Mahirap man kung minsan kailangan ay kayanin mo. Huwag kang susuko sa pangarap mo, ayan ay pagsubok lang sa buhay mo. Huwag kang susuko, huwag kang susuko. Good afternoon mga par, ang oras natin ngayon ay 3:51. Bali, inutosan pala tayo ni Kanoli na ako na rin maglinis nitong isda na binigay ng pinsan niya. Kasi walang maggagawa dun sa bahay nila. Kaya ako na rin bahala ng isda. Dadaling ko sa kanila, sila lang magluluto nito. Lang na natin ito ng suka mga par. Tigas na talaga mga par. Yan mga par, kinakamay na lang natin to. Matigas. Ang laki na ng 5 piso. Tigas. Na?
mga paro. Piperasuin na natin. Mga paro. Lagit mo. Daming nakarne yan, oh. Siguro mga nasa 3 kilo to. Daming nakarne yan. Tatanungin natin si Kuya Noli kung ano lutong na gusto niya nito. Kung gagataan, o ito na lang. Pero doon na natin to lulutuin.
par. Yun mga par. At mamarinate na natin yung isda na binigay ng pinsan ni Kuya Noli. Bali may lang yan. Recipe niyan, bawang. Yung bawang tsaka paminta. Yan. Bawang at paminta tsaka suka. Luto na yung kalabaw. Lalagyan na natin siya ng suka. Paminta. Masarap na to. Kinabukasan na lang lutuin. Para nanonood talaga yung Iwan ko lang kung kailan ito lutuin ni Kuya Noli. Ngayon, kung ano sabi niya, kung lutuin ko na ito ngayon o bukas na lang. Kung magluluto o sinala lang. Mayari na tayo dyan. Lagyan ko ng harin. Maglabas ka pa ng tuma. Tama na yan. Inom na. Uy, papa. Sabay kang pa lang buong sabay lighay naman na walang say na walang hampay. Yeah. May drinking marathon ng laba, tuloy-tuloy lang ang luma. Medyo mag-amas pa ako. Okay lang yan. Pwede tayo. Yeah. Tama na yan. Tama na yan. Ikaw. Sarap sana nito kung kalamansi yung imarinate. Malasa talaga. At ayun. At ayun, lalagay na natin yung bawang, mga par. At siyempre, malinis naman yung ating kamay. Kakamayin na natin yan. Huwag na kutsara niya. Masakit sa kamay ito eh. Kutsara na lang. Ayan, ganyan lang po yan. Imimikos-mikos lang yan. Mikos-mikos mga par! Mga par!
Mga kaparing Jason natin dyan. Salamat nga pala sa panonood nyo ng aking video. Mga paring Jason natin. At sana po huwag kayong magsawa sa panonood ng aking video. At patuloy niyo po akong suportahan. Lalong-lalo na po yung vlog ni Kuya Noli Vlog. Yung Team Pahuway. Vince TV. Alamid Striker. Carrotman. And Kuya Gacho. Alamid Striker. O yung Team Pahuway. Ganyan lang po siya, mga kapare ko ay lagyan din siya ng pampalasa. Lagyan natin ng kunting asin para balansyado. Kunti lang. Lagyan na natin to ng harina. Ganun na rin. Kung may mantika lang, prinito ko na to eh. Kaya walang mantika. Doon na lang to sa kanila. Amo ayo. May da ko yan ulo. Amo. Ay baga. Amo. Amo. Amoy. Amo. Amoy. Ayan na po. Minikos-mikos na ni Insan. Mga kanoli natin dyan. Mga kaparing Jason. Mga 3 kilo to mga par. Binigay lang to ng pinsan ni Kuya Noli. Daming dalang isda. Mga parang dito tayo sa bahay ni Kuya Noli. Dito sa bahay ni Kuya Noli para magluto ng pinamarinate niya na Op! May ilaw naman to eh. May ilaw naman to. Okay na to? Yo! Apa? Hah? Asyam. Look, up, look it. Oh. Pangalawang salang na. Siyempre, luto na. Kumakain sila. Bigay mo muna ito sa kanila. Kumakain. Ipasa mo doon. Saan? Oh, Nay. Unang luto. Magkakangit na mo. Pagkakangit mo. Dami ko. Dabit si. Amu? Amu? Amu?
Karpa. Prito si paring Jason ng karpa. Binaliktad na. Amo. Amo. Tay, amo. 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 Dami nito. Mga 3 kilo. Loob ka na ako ng karga. Drone shot. Drone shot. Menu ng Team Pahuway. Dinner for today. Sarap. Laki no? Tansya ko mga 4 kilo yata yun. Lagpas. Lagpas no? Mga 5. Alright. Oh, di ba? Pangatlong salang mga par. Pwede mo lang kung salang binigyan natin sa obis, kumakain sila. Nanin ni Kanon. Ayan si tatay. Ganun to kasi tostado. Yan mga pare, isang salang na lang at tayo tapos na magprito. Yan o. So yun mga par, tapos na tayo magprito. Hanggang dito na lang muna yung ating video. Salamat po sa panonood ng video. Alright.